Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Taturi asiko mo. Taturi asiko mo. Fujiya sa tatakai no sora e. Ah! Huli to. Huli. Paano masabi? Hindi makalayo ang gagi. Ang bigat yung drag ko eh. Walang iya ka. Pamatay. Eh, ligtas ba pala? Ligtas? Aray! Aray! Aray ko po. Na-field test na po. Kaya lang wasak na po agad. Oh no! Ayun na! Ah! Putagi! Sabotahe! Number 1! What is this? What is this, my friend? Ah! Puta! Tigilan mo na yung gancho mo! Balak to tata! Ah! Tumatalbog mo eh! Tanggalin mo yung gancho ko. Tumatalbog. Wala dyan, matalim pala ha. Diba? One time. Putik. Doon ako nalungkot pre. Ayun po, na-field test na po mga kaibigan. Ajam! Yeah. But no good, no finish. Na-field test po. Uy! Aray ko po. Ang sakit, Kuya Eddie. Butas to malamang, nasa loob oh. Paano masabi? Ayan po, yung ating pinild test na lure. Wow! Ginahasa po. Ginahasa ng walang hiya. Pinahasa walang hiya. Ayun po yung lure natin no, mga kaibigan no. Ang galing no. Very nice. Paano masabi? Time hero mo po, the angler. What? We'll see now. Tingnan natin ito. Ayos ka pa ba? Hindi ko mabiyak pre. Oh no! Okay. Sounds like good. But we'll see the swim.